Good afternoon sa inyo mga guys. Tingnan naman ang ating sitwasyon dahil sa ulan na ito. Kaya sa akin, abala. Ganito lang ang ginawa ko sa aking sarili para masuportahan mga aking katawan na hindi mababasa. Ako ay pauwi na. Ayun. Ayan mga guys. Malakas natin yung ulan. Buti pa yung tugna. Wala ang ano. Ganyan talaga. Mayroon na vlogger. Guys, yan. Ngayon na dito sa Malabon Municipio ako. Subscribe na lang aking YouTube channel, Mayroon na vlogger. Yung content ko lagi, aking pagtitinda sa araw-araw. Patungo sa Kolaran. Marami man na mga tao ayaw sa akin sa aking pag-vlog. Okay lang, ito kalagahan ko pag-vlog. Isang basa ako pero matawan ko hindi pa, pero yan so, hindi pa rin basa lang ano ko, liig lang ang basa sa akin. Yan ang baga, pero katawan ko hindi mabasa dahil ginalap ko ng plastic. Galing pang US ito ang aking plastic na ginilig imported. Okay, gawin ako. Nabuta lang pa sa nosotros. Kasi dahil sa ulan na ito, napakalakas kanina. Nabuta yan pa, untung-untung na. Kunti na lang. Ayan, guys. Dito yung nasitasyon ko dito. Maynila, ganito ako. Araw-araw. Lagi kong ginagawa ito. Magtitinda para lang sa pamilya. May haong kahirapan. Hindi magusong. Pagkito ng sira para sa ating pag-uwi. Ganyan ang ating pagtsatsaga dito. Sakripisyo para lang sa pamilya na hindi sila wala na anak buhay ang ating pagpapadala. Hindi, ang ulo ko yan, di basa. Di basa. Magtataka kayo. Ito yung ginagawa ko dahil ito ay support sa aking buhay para di magkasipon. Kabo. Guys. Yan. Wala akong pakialam kung anong sabihin niya sa akin. Kita ako naghanap buhay. Yan. Okay mga guys, mabasa ang cellphone ko. Hanggang dito na lang. Pag-share na rin ang aking YouTube channel, Mayroon na vlogger. Shout out sa lahat ng mga GGC. Thank you, God bless sa inyo. Ingat kayo lagi sa araw-araw. Ang hirap pa nito, mamasahe.